ginawa, buhay nyo din ang kapalit. Magbabayad kayo. Nagkakamali kayo ng binangga. Walang iya kayo! Pinatay yung kapatid ko! Tanggol, parang malalim yung iniisip mo ah. Wala to. Kilala kita, Kuya Tanggol. Baka makatulong ako. Di bale, huwag na. Mag-uwalis ka muna dyan. Tinapos ko na, kanina pa, umaga, Kuya Tanggol. Mabuti naman kung ganun. Dahil marami pa akong dapat asikasuhin. Kuya Tanggol, isama mo naman ako. Huwag na! Huwag kang lalabas ng bahay. Bakit, Kuya Tanggol? Huwag na! Delikado ang panahon ngayon. Kuya naman, ang boring naman dito sa bahay. Pag sinabi kong huwag lumabas, huwag kang lumabas. Naintindihan mo? Oo, Kuya Tanggol. Mabuti. Kailangan mo talaga makinig sa akin. Alis muna ako. Don Ramon! Oh, nagawa niyo ba ang pinagawa ko? Hindi, Don Ramon. Dahil may isang kumukupal sa mga transaksyon namin. Ano? Hindi niyo nagawa? Mga walang silbi! Ano hindi niyo napatay? Ano silbi ng baril niyo? Mga walang utak! Don Ramon, masyadong matigas si Tanggol. Boss, para siyang may kawig. Ang bilis niyang kumilos. Kaya nga nahihirapan kami, Don Ramon. Dahil mga galawan niya, di basta-basta. Sino ba yung mukong yan? Walang pinagkaiba, Don Ramon. Si Tanggol. Huh. Tanggol? Iisang tao. Di nyo pa napatay. Tatlo kayo. Mga walang kwenta. Gusto nyo bang unahan? Di naman sa ganun, Don Ramon. Siguro, naunahan lang kami ng takot. Kahit na, mga wala pa rin kayong silbi. Iisang tao. Di nyo napatay. Gawan nyo yun ang paraan yan. Kung ayaw nyo kayo ang papatayin ko. Ang liit naman tingin ni Don Ramon sa atin. Kaya kailangan natin gawa ng paraan, boss. Dapat talaga gawa natin ng paraan. Babawi tayo kay Don Ramon. Siguradong palalakihin niya yung sweldo natin. Anong plano, boss? Sumunod kayo. Wow, ang ganda pala rito sa labas. Parang gusto ko na maglaro ah. Kita nyo yan? Ano yan, boss? Batang yan? Kapatid yan ni Tanggol. Siguraduhin kung lalabas yan si Tanggol kapag nakita na yung kapatid niya. Anong gagawin natin, boss? Tutukutin natin yan. Siguradong iiyak yun si Tanggol kapag malalaman niya yun. Let's go! Tara! Tara. Bata! Ang puto mo, bata! Asan si Tanggol? Kuya mo? Ha? Sino kayo? Anong kailangan niyo sa Kuya Tanggol ko? Simple lang. May sasabihin lang ako sa kuya mo. Ko alam kung saan si Kuya. Kapag hindi ka magsasalita, sigurado kami matatapos yung paglalaro mo ngayon. Boss, ayun na natin yung batang yan. Para lumabas na si Tanggol sa kanyang lungga. Oo nga, boss. Para yun na lang ang kabayaran ni Tanggol. Para sa pagharap sa ating mga transaksyon. May tama ka. Tapusin nyo na. Bunso! Bunso! Ano nangyari sa'yo? Sino gumawa sa'yo nito? Magpabayad kayo! Ginawa niyo sa kapatid ko! Bunso!
buhay ang kapatid ko. Buhay ang kinuha. Buhay nyo din ang kapalit. Magbabayad kayo. Nagkakamali kayo ng binangga. Ramon! May alak ba dyan? Siguradong mapapasaya ka namin ngayon ah. Yes, boss. May magandang balita, boss. Maganda pa sa maganda yung balita namin, boss. Napaka-fresh nito. Bakit? Ano ba yan? Siguraduhin nyo na ikakagal ako. Dahil kung hindi, pwede na kayong umalis sa harapan ko. Ikagagalak mo talaga ngayon, boss. Dahil pinatay namin yung kapatid niya. Sigurado, nagluluksa na yun si Tanggol ngayon at umiiyak na siya na parang ulan. At sigurado kami, gaganti yun. Magaling. Sa wakas, makikilala ko na yung Tanggol na yan. Walang iya kayo! Pinatay yung kapatid ko! Si Tanggol! Ah! Oh! Good naman! Tumakas ka na! Susunod lang kami! Tara! Atras! Boss! Buddy! Si boss! Natamaan! Ha? Boss! Walang iya kayo! May araw din kayo sa akin! Parang namukhaan ko yung Tanggol na yun ah. Parang kilala ko siya. Tama nga sila. Di basta-basta kumilos. Parang kilala ko siya. Tamang hinala ko. Anak ko siya.